So, ayun, wait lang ha. So, ayun, welcome back to my channel, and in today's video, mag-unbox po ako ng nabili ko kanina sa Gaisano. Ito po siya. It's a prepaid wifi, Globe at Home prepaid. Prepaid, ano ba yan? Ang bulol ko. Wait lang. Hala, yung ilaw. Pasensya. Anyari. Kasi naman, andun yung ilaw sa likod ko. Saka, cellphone lang gamit ko. Ano ba yan? Nabubwisit din ako minsan. So, ayun. Bumili kami ng wifi kanina sa Gaisano. Ewan ko lang, isisingit ko ba yung video o hindi. Kasi parang medyo nag-vlog ako dun and parang wala naman siyang kwenta. Kaya, parang ayokong isingit So, anyways, hindi ko siya ina-expect. Ay, hindi ako nag-e-expect. Umuulan. Ang daming ang daming problema. Hindi ako nag-expect ng malakas na internet connection dito sa kung nasan man ako ngayon kasi walang signal dito kahit nga mag-data ako walang 4G sabi nung sales lady at sa research ko din na dumedepende dito sa signal, works in areas with LTE coverage daw. Sabi dito, 2 times faster kung LTE yung signal. And walang LTE po dito. Doon lang sa bahay sa amin. Kasi andito lang ako sa boarding house and babiyahe pa ako ng pagkalayo-layo para pumasok sa school. Kasi nag-school pa ako, college 4th year pa lang ako ngayon. And ayun, pinag-ipunan ko talaga to kasi sabi ko, pag nag-a-upload ako, sobrang bagal ng internet. Pag naka-data ako, talagang overnight ko siyang i-upload. Pag 2 gig na sobra yung video, doon ako nagkakaproblema. Hindi ko na lang ina-upload. Ang daming videos na nasayang. Yung mga vlogs ko dati, talagang hindi ko nang in-upload kasi mabubisit lang ako. Tapos pag mag-failed, kinain na yung data, hindi pa na-upload. Wait lang, may isasara lang akong bintana. So, ayun, sinara ko yung bintana para medyo ang dami kasing lamok sa amin. Sinara ko na yung bintana para medyo tanggal ng medyo bawas tayo ng ingay sa labas. So, ayun, i-unbox ko na to. Napaka walang kwentang video na naman gagawin ko. Mag-unbox lang ako nito. Pwede ko siyang itapon. May warranty pa pala. Tapos 7 days replacement. Pag hindi to gumana doon, lang ibabalik ko to. Bahala na siya. Ayan. Binuksan na po siya doon. Nung bumili ako, binuksan na nila para i-test kung gumagana nga. Para naman ako kukunin ni Lord sa ilaw na yan. Nakakaasar. Ayokong magpalit-palit ng ng lamesa. Kasi yung usog ko na naman, tas mahirap na. Wag na. Kaya na siyang ganyan. So, ayan. So, pag binuksan natin siya, mag-switch cam na lang ako para hindi mahirap na. Hindi naman kailangan yung mukha ko, diba? Wait lang. So, ayun po siya. Pag binuksan nyo, wait lang, isara natin ulit. Hala, ayun na. Ang hirap pala ng isang kamay. Ayan, kunwari bubuksan natin. Ayan, pag binuksan natin, andito yung wifi. And, paano ko ba gagawin to? Mag-unbox. Ang hirap naman mag-unbox.
paano naman kasi, kailangan ko ng isa pang cellphone. Umalis yung ate ko. Yan tuloy, hindi ako nakahiram ng phone. Ito na po siya. Lagyan natin ng flash para masaya. Ay, yung kamay ko nakita. Yung pagkadurog ng kamay ko, wag na. Tanggalin natin sa plastic. And ayan, makikita mo po. Meron po tayong power button dito. And WPS. Ewan ko kung anong gamit niyan. At dito sa ilalim, dito po nakalagay yung SIM card. Dito po nakalagay yung SIM card. Kung gusto nyo po akong loadan, andyan po yung SIM card. Charot. Ayan. Dito po yung saksakan ng charger. Ito. Tapos itong maliit na button, pag gusto mong i-reset yung yung Wi-Fi. Kasi minsan, pag nakakalimutan mo yung, pag i-change mo yung password, ewan ko lang kung tama pinagsasabi ko ha, pag i-change mo yung password, tapos nakalimutan mo yung password na nilagay mo, pwede mo siyang i-reset para bumalik sa default na password na andito sa baba. Ito naman yung LAN, ewan ko, yung kung walang wifi or kung hindi gumagana yung wifi ng laptop nyo, pwede mong isaksak na lang to, i-connect nyo sa laptop. And ewan ko, mas mabilis siya kaysa sa connected sa wifi. Mas mabilis siyang load. Mas mabilis yung internet. Ayan. Tas dito sa loob, yung mga walang kwentang bagay, andito na naman. Itong ano ba to, user guide na hindi naman binabasa. Tapon nyo yan. Warranty certificate na ayan yung sinasabi kong 7 days replacement na warranty, 6 months warranty, tapos 7 days replacement, ganyan. Hindi naman ako bumabalik. Ito yung quick start guide na ewan ko, baka basahin ko to mamaya. Parang hindi na kailangan, wag na. Pwede pala siyang lagyan ng antena, oh. Ayan, oh, sa likod. Pwede palang lagyan ng external na antena. Matingnan nga. Paano ba ito binubuksan? Wag na, masira. And ito yung setup guide na hindi ko rin naman binabasa. Ano to? Pakialam ko sa sticker na yan. Ito yung SIM card. Tas yung model. Pabayaan mo siya. Tas dito naman sa box na to, makikita natin ang charger at saka yung LAN cable. Ewan ko kung ang daming bahala na. Ayan. Ito naman yung stock charger. Gusto ko talaga siyang ipakita yung pag-set up talaga nito. Hindi ko na mapapakita sa inyo kasi nga wala akong wala akong phone. Ayoko naman yung screen record lang, 'di ba? Parang ang pangit naman. So, ayun, natapos natin yung unboxing and hindi ko po siya matitest ngayon kasi nga wala akong phone na paggagamitan, hindi ko may screen record, and ayun, hindi ko mabi-video rin yung pag-test ng speed. Hindi ko rin naman matitest to ngayon dito kasi alam kong durog talaga yung signal dito na kahit magpa-load ka talagang magagamit mo lang siya madaling araw kasi yun lang malakas yung signal dito. Grabe, kahit 4G sa labas, 4G yung smart sa labas, hindi ka nga makakapag internet. Mahirap pa sa Facebook, mahirap pa mag-load yung mga pics.
talagang durog na durog yung internet dito, kailangan mo pang pumunta sa computer shop or magpakabit ng internet, yung wired internet ba yun, hindi ko alam. Bobo ako sa mga ganyan kasi naman hindi yun uso dito. Kasi nasa isla ko and feeling ko ako yung pinakaunang magkakaroon nito dun sa islang yun. Kaya ayun, saka lately ko nga lang nalaman na may 4G pala dun, kaya super excited ako gamitin ito. And yeah, that's it for this video. Isang napakawalang kwentang video. Mag-update lang po ako kung talagang sulit to gamitin o hindi. Kasi pupunta pa ako kailangan ko pang pumunta sa amin para talaga matest siya. And ma-upload din tong video to. So, that's it for this video. I hope you guys like it and see you sa speed test and update dito. Kasi alam ko naman talagang durog to dito. Hindi ito magagamit dito sa area na to. Kasi dumedepende lang to sa signal. Ang dami kong nabasang comments na sinasabing after 3 months mahina na daw yung internet, ganun nila. Let's see. Talagang i-update ko kayo kung anong mangyayari dito after ng mga ilang months. Kung talagang hihina siya or hindi na magagamit. Pero sana worth it siya kasi pinag-ipunan ko talaga to. And ayun, so bye, see you guys on my next video. Please like, share, and subscribe na rin sa aking channel. So peace.